Hi, good afternoon. Good afternoon. Tulungan kita na. Fight na yung pa. Alin? Yung pinapa. Kahapon yung hindi. Promise. Sabi ni Gwen. Saka ni Madam. Inamoy nila. Tapos naging tulungan. Pabibili lang yung kahapon, gagawa lang. Ang squad niyan may parang may Kamusta po kayo? Mainit na. Mainit na. ang expired niyan may may tawag dito may ama. Ayos siguro ito siya na riyan kasi sige ko na Walang tinda ngayon sa atin eh. Sandali. Kumukulit na yung hotdog din. Hindi na yung tinapay. Ganun ulit gawin din eh. Muna slice. Yung hatiin mo. Tapos dun sa bilog mo. Ako na bata mo ito kasi walang yung tinapay. ilang hotdog ba? Ilan, ilan ba yun? Wala na kukunin. 4, 6, 7, 12. Ilan neto? Parang din tayo. Hi, good afternoon. Hindi, iwari mo yung bilang ng iba yung pala. Iba yung Ano na lang, 20 na breast. Lahat. Thank you, Ate Maribel. Ito na ang baba burger mo. Nahanap niya. Hi, tulungan po ako ni Ate Rhea. Ate Rhea, ni Rhea. Ni Rhea. Ni Ate Maribel. She's also may kababayan pala. And yung story namin is almost the same what happened sa papa niya. Ito may mga. Ate Marian Mortel, Charlotte, hi Rosalinda. Alam nyo, ang daming ano, tingnan nyo, mabilis ngayon yung gawa kasi wala masyadong tao. No? Watching from Jeddah. Hi, Mary Grace Akain.
Ilan yung tinapay? Ilan na na isal? Sabilang ako ng hotdog. Kay Ate Jocelyn Cado. Mana pa ni tuhod mo? Ano ba tayo ng ganun sa kamay? Pwede ka, nag-ugas ka naman, kaliligo mo nga lang. Opo. Sana pagpunta niyo po rito, matikman niyo rito ang aking Baba Burger. Uy, thank you. Pero, hi. 70 by 1 take 1. 40 pag solo. Jumbo ang size. Paging mamaliyo siya, hello. Mayaman. Kain.
Ha? Hi, sorry. May nag-uusap, may kausap si may bisita si Brenda mula sa Bureau of Fire Protection. Para may sa gano'n, i-check po yung mga electrical wires. Clipses. Kasi kailangan din nila. Hindi mo gamitin yung software, eh? Ayun. Ay, amin na pala. Pasuyo ako, sorry. Meron pa pala doon. Ito ba ito, eh? May sobra yan? Oo. Sabi natin na. Di mo pa ba talaga tignan? Di ba, umalis ang pin? Ay, Nandun kami sa bukid. naka ilang araw na magbuwapa ko. Oo nga eh. Hindi naman ako nagsa O, dali. dati. Ay, sukulit na. Hindi pa ano ko. Thank you, Ate Marley. Ay, Ate Maribik. This is from Ate Maribel. Ate, dito na lang yung sauce. Ano ba tayo?
Yung sauce po na galing sa pinsan ko. Yes, Repolyo. Wow, yung sa hotdog mangshi. Siya, Christina. Merienda po ng mga panday. Magkano ang Baba Burger? Ang Baba Burger is 60 pesos po yung kanyang burger buy one take one. Meron ka bang hindi buy one take one? Yung pag solo siya, 35. Pag solo, 35 pesos. Yung hotdog mo, 70. Pag solo, 40. so 70 ang kanyang buy one take one na hotdog. Mahal ka lahat ng mote. Uy, malaki yan. Ay! Hindi. Ay! Nasunog na. Ganyan mo pala. Hindi kasi magkakadikit siya. Pati ka ba? May ice kasi siya. Tapos balik na rin. Para alam mo. Paano? Hi! Kasama ko si Donna and si Rhea na nagpe-prepare ng snacks. May gloves ka pala doon? Hindi man ako nagamit doon. Kasi mahugas ako doon sa ano namin, pinggan. Pagkatapos ko lang din magluto, nagpapaano pa ng kamay. Ayunit din galing. Hindi, may gloves ka pala, sabi ko. Ay, kay mama yun. Meron din sa akin. Nawala yung sakit eh. Iwan ko. Bakit nawala? Nandun lang yun sa ano. Sa lutuan ko. Kaya nga eh. Makapag-luto pa ako doon. Nakikita din ako doon.
Saan siya nag-vlog? Saan siya nag-vlog? Parang ayot siya sa inyo. Hindi sa laga di ako, jaga ng kural. Jadi ang baglayat ang magitan sila mulayat nila. Raya, ikaw na mag-ano ng bread. Lagay sa... Dito. Si toast. Please do follow Bembem TV. Ah. Get kayo? Wala na ba yung ano? Igniter? Gusto sila ano sila dito na. Ano din nila? Kung sila sampai di party di kanan dia ano sila. Toast din. Ang dami namin. Kanya-kanya po ba kayo business? Yes po, Ma'am Larry. Also, hindi po mag-live si Bembem TV. Diskarte lang. Sige ba itong dalawang puso ba yun? Asan isang tray natin? Sigurin po ba yung kumakanta? Yes po, on Charlotte. Dinig niyo po na ang layo niya ha. Right. Ang layo niya po. Dinig niya po. Ang Charlotte na po, no? Tulog lagi. Tumulog. Yang Okay. Hi, Ma'am Maria. Ano ba to? Basta mainit Toast. lang siya. Christina. Toast. Ano pa to? Para... Sana dinala na lang yung toaster. Hanggang sa bahay. Malambot pa sa kami. Ano to? Infection is naman. Hindi na kasi natin, kaya wala mo kang hila ang po. Ay, meron pa pala. Malakas na ata ito yung ano, yung fan. Asa yung gloves mo? Isa lang po. Dalawa ko na yan. Sabi niya, isa lang. Dalawa ko na. Gusto ko yung plastic na labo.
Siyempre, para makatikim ako. Hindi pa ako nakatikim eh. Wala kami noon. Nagpapatikim ka. Mountain po. Space na lahat. Maganda kasi pag may book post. Ano kasi malambot yung tinapay. Oo. Asensya na yung kilay, hindi talaga siya ma-maintain. Kasi pag wala na, ayun tulad yan, oh. Yung kanan na lang yung buo. Lourdes Cooper. Dito ko nasugatan kanina. Yung ano, crepe. Yun. Hindi. Nasa Kubo ba si Brent? Ay, si Bo. Ang init. Ang ikon sa Rubis, yung kapalit na ako karoon ng buwan. Hindi siya pinabag na tulungin mo. Hot dog and ham. Chicken, ano kasi ito? Chicken leg. Ay. Salamat kayo. Ulas na to, te? Meron pa. Te? Meron pa. Mayroon pa, te. Okay na. Ngayon ako may nakapasok na virus. Pareho ko sing be. Itong Giltacloban.
bukas. Ano mo galing sa mga na? Pwede ba? Hindi na ka? Okay na ka? May isa pa. Dati. Hindi mami yan. Marami na yun. Paano ano lang? Akala ko may egg si Mars kasi puno. Hi! Ito yung cooking merienda for Panday and for everybody who's here in Tinaguan Farm. Ano ba yung ano niya? Yung Yung ganyan. Dapat double yan. Ngayon may double yan eh. Yung burger niya, may double yan. buy one take one mo. Meron siya. Paano double? Kasi pag-ano niya. Hayaan mo na siya. Ano lang yan, isa lang yan manood. Mag ano na ako ha, talagay na ako ng repolyo. Ana-ana. Dalawa. Dalawa lang ba? May 3.5 yung isa. Si Jumboy, kapalit mo kailang ka dyan. So, 3.5 naman talaga yung friends. Kung mayroong lagayin yung dati, kung refill lang, 2,000 na. 3.5 daw, pero hindi ito pwede. Awan no. Yun, bro. 3.5 talaga. Hi. 3.5 talaga. Sabi Yung ka, nakaraan, di ba nagplano ako ng January? ka. Okay. So may sobra silang po. Hindi na magkaya. Pati luma, yung meeting sheet, tinanggal doon, 3.5. Bili ka lang ng tatlo. Hello, ang Christina Malipot, Katya Akiyama. Dalawa lang. PC, walang magandang sabihin, umalis, wag manood, dami talagang toxic. Ano ba sinabi nila, madam? Ito, para to sa mga panday, no? Tapos na nga Snack din namin. Ito naman siya is libre ni ate, Maribel Christine Sin. Kahapon sana to, wala nga mga panday kahapon, kaya ngayon na lang siya. Daw.
dapat meron kaming plan bago nagawa may building permit. Dapat may building permit na bago Dapat may yung bahay. engineer ganito. Binayaran ka na yung engineer. Tapos, Gia GL, Roslyn, naman pala eh. Tapos ano, pinapirmahan na ng binayaran na yun. sa burger. Kaya 80,000 ang hindi one month na gawa. Pero yung kumama, pero ay 14 na. Hindi kasi sa mga engineer. Oo. Pero na kung kilala mo naman, hindi ka talo. Kaya nga lang kayo, may kanilito ng ano, baby and dito. Yung oras mo. Ito yung sauce na homemade sauce na sikreto, diba? Si Marian lang siya. Ibon. Kaya mo yan. Huwag ka makatong. May kung anong try sa ilalim. Sa ilalim. Shout out Adadi Alex, Maria Cecilia Magbanwa, Sani Pampelo, Alel Fonogsaki, Lagyan mo na ng tissue. Balik Ay, sorry. Sorry, iwan mo pa yun. Hindi ba yun yung kay Melmar? Ready na tayo kasi para maabutan natin yung oras ng merienda nila ng break time nila. Iniinitan mo. Tidon ako naman na itong isa. Para matikman. Mamaya na. Nasa asin. Ayaw mo nun yun. Cute eh. Thank you to Ate Maribek for this. Cute eh, Marvic. This. Tsaka nakakatawa po mga siya, alam mo na kung bakit. Gawa po ng pinsan ko tong sushi, hindi ko talaga alam paano niya ginawa. Hindi niya rin tinuturo sa akin. Secret yung ano niya. Ay, ito hotdog dito. May hotdog din. Nalat yung inano ko na yung hotdog kasi yung tinapay. Ano lahat ng lahat? Wala tayong diet nito. I have the bread. Kabusabay ko yan. Umbing ko ba? Wala. Diba? Hi Ate Aina. Hindi yung mga attorney ko ha, balak. Looks appetizing. Versus like sa perfect yun. Kasi hindi naman lahat na-appreciate yung tomato. Buti nga kinakain nila yung gulay. Gano'n ka dumi ka gumawa? Madumi po itong burger net kasi may kasamang patak ng pawis. Tsaka yung ano yung lano. Pag ganyan, 3 kagat lang sa akin naman. Di ba?
Ha? Siya? Inaano niya nga. Nagdagdag nga ako eh. Mukhang nabitin siya sa sauce. Dapat may sauce. Yung sachet niya yung sauce. Sachet na sauce. Ikaw magbabalot ng sachet. Ako magagawa ko ng pabrika para balot talaga siya. Kasi yung... Wala, lang ako ng gulay ate. Wala na? May sarap. Okay lang kasi wala na palang ano, patty, hotdog na. Yung susunod. Pero hindi na lagyan yan. Hindi pa ako siya magpapasarap. Tingnan nyo na may hotdog, ang laki, o Merienda para sa payday. panday. Payday ba nakalagay? So, payday mo ngayon. Oh my God, thank you so much, Ma'am G! Payday niya pala today. Charot-charot ha. Okay na payday na kita kagabi pa ha. Ayan, thank you! May Sana bumakin. Kung may bunga Chinese cucumber ni Madam, pwede din lagyan. Okay lang. Oo. Yung nga po, hindi naman lahat gusto. Anyway, soon, sige. Sabihin natin kung pwede i-request. ayan po para sa mga panday. Thank you, Ma'am. Ano ulit? Maribik, Ate Maribik. Thank you, Ate Maribig, sa mayanda po sa ating mga panday. Si Gwen nga nito nagugulat siya, may order siya, kahit wala doon. Ito nasa Manila. Thank you for the love sa ating mga panday. Pagdaan niya si Gwen doon sa Pasig. Sa pwesto namin sa... Ay, iba din sila yun. Doon sa Doña Betang. Ngayon naman hotdog. Gusto ko ng panday. Ako ba na sunis ang anis? Hindi Wala nga. pa? Hindi ah. Bago man yan, kabibili lang yung kahapon. Hindi kasi nakasingaw. Hindi ako, tsaka hindi ako hindi ako yung eto dapat Pang 2 days pa bukas. lang. Hindi makabato ito ninyo. Pwede ka naman mag-tikim. Kuha ng pansin ba? Oh, kumuha na kayo mga bakla. Ito na sa inyo mga bakla, itong kabila. Para itong kabila, bigay sa kanya. Ito ko hotdog. Mauna ka na, Marian. Charot lang, ayoko yun. Dali na, kasi ko naman lagi taga-promote nito. Dali. So, yan. Burger ako, ayoko na. Pag nag-promote lang sa kabigyan mo. Ano pa? Ano pang emote mo? Kayo na. Ano pa? Kayo na. Ayan yung mag... Ano na? Mag-collab. Wala pang duha. Ba't hindi kayo mag-back to back? Wala naman Kali dito ka sa ating 2 Sam. Daming nasabi, ngumunguyahan na. Kumuha na kayo dyan ng inyo. Ilan na ba yun? Basta yung sa Isa pa lang, te. Isa pa lang kinuha ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama, Rebek. Iba yung ugali, man. Shout out kay Daddy Alex na Ano yung utang mo? hala Gwen, may utang ka pala. Ma'am G, ito yung nakakagwel. Hala Gwen. Ma'am si G. Ma'am si G daw. Wala? Raquel. Order daw ni Raquel. Kuha daw sa order ni Raquel. Wala daw kami, ano yung paa. Baka, order siguro niya. Yung ano niya. GMT. Raquel, nag-order sa'yo. Na daw kukuha ng order ni Raquel kasi yung paa may sakit. Sa, diba? Si Raquel o si Swain? Raquel. Swain? Kaya tumboy daw. Puntahan mo, andun sa kabila, pabilisan mo. Raquel Culiada. May nagsalaki yung kuyada. O rakil nga Ah, lahat. di ba? Oh, kasi dagdag lang siya ng sauce. Ma'am si G yung sauce Ang harap ginagawang po ano, ng sauce. ginagawang ketchup. Ay, ang laki. Gusto yan, hindi yan tawang gawa, ha? Ano nga daw? Ano, Raquel? Tanong mo nga kung anong order niya. Yung 350 daw. Ah, yung dress? Yung dress ba?
Pa-confirm mo. Kasi iba yung name niya sa ano, iba yung name niya sa FB. Wala kang pakialam kung iba. Ang importante, ibigay mo yung request. Baka mamaya iba yung ibigay ko, mamaya yung tibak ba yung ipadala ko, ano ba, vibrator, ano, isa ba? Ikaw nga pumunta doon. Oo, tapos saka ako ibibigay ko ano yung order. Grabe na talaga si Momshi, guys. Lahat na lang po talaga. Kulang na lang nito, magbenta na siya ng mga lalaki, guys. Abangan mo. Magugulat na lang kayo, may menu kayo sa gabi. At si Rhea din, Wow, guys. ang ganda pa lang. At si Rhea Dami din sa po, riba. guys. Sabak ka naman. Isa pa friend. madam yung katulungan ng kaupo. Ay, kain tayo. Ang kwan, oh. Amin na yan. Ilagay ko na lang sa hotdog. Ano man na siya, oh. Tanawa ako, mamata. Ano man, oh. Ay, huwag kang tanga. Dawawan. Bukan naman na siya, sige lang Japon. Sir, sir. Taas na respeto. Oo. Sir, maunta na. Ay, lagan. Kapag siya man sa kabalo, no? Ayaw, lagi. May subaya. Dapat kabalo siya sa mga kuan. Yaw-yawi. Yaw-yawi. Kasi na, kapit siya ayaw nga magtuga nga. Parang hindi Kuan, lao. Kasi dapat hindi ito naghihiwalay. Tan. Ay, ako itanig ko nung gano'n, hindi siya kapatay. Yekos kami sa po. Oh, di ba? Oh. No. Sige na. Sus, Ano pangalan ng business? sus. Ha? Ano to? Ah. Ha? Ah, si Swani. O, yun nga. Kunin mo dito, dali. Gusto daw makakita sa ikay, magpa-picture Oo. din daw. Parang kang tanga. Umalis po ate sa mga... Parang galit na galit po yung mga baklang. Baka mo na kasi. Taob ko dito. Baka pagbalik niya, ubos na. Yan na ba yung latte? Ikaw nga daw. 20 sila, te. Sa plastic, ha? Mga trabante, 20 sila. Oo nga. Ito, tsaka ito. Bakit yung iba hinato? Kasi yung iba buko. Kasi wala nang hotdog bread. Kasi sa'yo to, Gwen. Hindi ko pinakita. Sa'yo lang to, Gwen. Mm. Sinyas. Sa may plastic ba? Yes, tingnan mo dyan yung dress na... Ay, thank you so much sa pag-order. Wala na kasing ano. So, iba naman na yung ano niya. Yung gusto niyo hotdog. Dili yan. Ito. Mas mapili mo kung ano yung gusto niyo dyan. Yan. Kasi sabi niya, isa lang daw palamingan niya. Eh, yan yung tinabi ko. Ay, man to siya, dili man to siya mao. Driver mo to. Driver. Driver lang ang doon dito. Ah, alisin mo yung ano, yun lang. Yung isa lang, tapos singilin mo ng 1.5. Ha? 350 naman sabi. Eh, hindi kasi siya nagpakita. 350. Ano ba itong negosyo na ito? Dili, yeah. Ano, sir? Ano, business mo? Naging babanta. Galit na bakla sa'yo, te. Ang sing dyan sa lamesa. Para may gusto pumalit sa akin. Pagkatubo daw. Hala, grabe yung pagkatubo. Hala. Ansing, maraming salamat sa tulong at kooperasyon sa lahat ng nagawa mo. Masarap ang burger mo, mami. Wala ka pang mabili kahit isang medyas. Mas masarap ito. Kung makapagyaw-yaw kang yawa ka, ganyan ka sa akin. Pero malaki Oh. Bakit ang ano. Ayun na, kumain ako. Sabi ni Ansing, magti-take out daw siya ng liba. Tapos ngayon ganyan siya, magsalita sa akin. Nabusog na ako sa ano. Diba? Kaya pa rin siya kumakain nito kasi para makapagyaw-yaw siya. Ano ako sa ano. Ano ba ito? Nabusog ko yung kanyang pala. Uy, naligo ka na. Oo, yan. Not like Pwede ikaw na naligo. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na, paasahin mo yung sarili mo. Baho mo pa rin tignan. Hala pa. Pwede na kitang awayan kasi may pinarasan na.
mabuhay kayong Stress na kayo. Ayun na. Yaya, pahatag to sa mga trabahante, please. Magbabayad ako sa inyo ng 500. O, diba? Ganyan po siya. Ang bilis kami lang nagbabayad. Magbabayad daw siya. Okay na yan. Okay na nasa yung pamurot. Ayan, kahurot. Texting ko ang shockwave. Tingnan ha, baka kulangin. Sobra na to, te. Ayan, sa mga bakla. Ito po, hotdog. Tsaka drinks ba? Sa ating sa tabi, nagpost ako ng close ni close. 1.5. Oo, ko. Oh, nilagay mo sa bag na. Kumuha ka na rin ng rin. Ano ba kita ano gawin? Naapa ba yung tinapay ate, ano? Indon. Ate lang kami, Karo. Huwag na maghati. Kumuha ka na dyan. May pasobra pa yan. Ay, mag-ano ba tayo ng pati? Ano ba? Sige. Takpan mo. Dali, magluto pa tayo. Kasi kulang yung ano. May pag-stack na ba okay? Ilangaw na! Opo, lahat na yun. Nabiting ka? Hindi, bigyan ko bimbo. Kami dalawa hindi nagkakain eh. Ang sweet ni Bimbo. Tumasik mo laway niyo sa burger. Nako, additional flavoring po yan. Additional flavoring po yan. Sa mga mayayaman po, pwede mo nang umalis dito. Ha? Hindi ko po kayo mapapadighay ng kung ano-ano. Ay, bawal pa pala ipasailan na. Oo. Boys! Kapag ano ate, yun na yun sa mga Bex. Yung iba. Si Ma'am siya ang kakainin niyo. Ay, meron pa pala. Hindi, sa mga Bex to. Ikaw, ano? Uy, ate. Wala. Nandoon. Pinarge. Sa kwarto? Naka-charge? Pinarge. Ay, nalang ko lang. Outfit 3 ah. Kain na, boys. Thank you, Ate Marivic. Thank you so much. Lavita. Bakit po talang kilay mo? Ito po kasi yung tunay na dahilan. Yan. Kasi dinadrawingan ko siya. Para mas maganda dala. Alina mo! Nauna na yung mga langaw. Tingnan natin kung sino lalamang doon sa hotdog namin. Tapos tanungin mo sila kung masarap. Ana? Parang nagreklamo si Ansing ng ito ka. Hindi, may 500 yan. Reklamo ka, naka-advance ka naman sa akin dyan kung 2,000. Hala! Ay, May advance na? Asa ba, naraman na kita sa imo, nga ni mga 100. Hala! Sa donation. Atawarin. Huwag magsinungaling Kita ha. sa imo ha. Amanda. Agodi pataranta. Virgie agod. So, ayan. Ayun ano. Alina daw mo! Dila guys, lagkaon na hapto ka na may nagutin po. Ah! Tayo lang katong bilat-bilat. Bilat. Oh, bilangkad Ma'am Sheng. Ah! Ayan na sila. Nakain na daw mo. Sige na. Ay, gawin oh, pang acoustic. Ay, di pa inquiry ng bangko. 100 yan. Balak yun. Oy, Milya, malaki Ate Marivic. Thank you. Kung isa kay gaputi-puti, katong sa likod to. Oo. Aman to. Spray man gud siguro lang. Ah, tama. Puti-puti. Saka man O, di ba gaputi-puti, pero nawala naman to. bag na sa lubot. Ara, ang barnis oh, barnisan daw. Pagkakuan na siya. Puti daw. Ito yung drinks niya, oh. Ate Marivic, Bibigoy. Ate Marivic.
Maribig. Thank Doon po, Mama Albert. Mama Ribek, thank you so much. Eh, Anong pangalan ng burgeran mo? Baba Burger nga. Ulit. Baba Burger. Ano? Baba Burger. Mabo Burger. Baba Burger. Masarap ba? Baba. Ang sarap mo kumain nung, paano yung kagat ng hotdog? Johnny Burger na lang. Johnny Burger, kaya mo ba to? Siya, ito siya. Si Johnny wala pa. Isa, di ba? Wala. Ito lang, oh. Sino? Ito ni anak. Apil trabaho? Oy, asara lang yung kaya, wag kayong ano. Ano Johnny ba kalimut pag nahong ligwin? Oh. Kalimut po kag nung. May ano, Johnny, may dumi saan? Oy, abs. Mm. Ang ginansa pa ikaw niya. Lahat na lang yung gusto kaya sokan. Logi pa rin. Nakikipag-negosyo kasi. Mga logi pa rin. Ito sila, kayo yung magkakapatid, diba? Ayan. Sila po yung magkakapatid. Mo na sa mga mamshe. Pamain na lang po sa kanila, PM nyo lang po sa akin. 10% lang po ako dyan. Wala po magmain kay Foreman. Ay, nasa kayo mo mamshe. iPad? Umabot sa kabila yung kamay mo. Nasa gitna na naman. Oo. Ayan. Ganyan dapat. Hindi kayo... Ano? Ano Marian? Ay, Ate Marie Cruz Ferrara, thank you. Ganyan na ganyan yung nakita ko nung bumukha ka siya nang walang panty. Ganyan yung dalig, ganyan kaliit. Ayan na sila Ate Hana. They're taking their breaks. Oo, sinabihan din pala tayo. Kumain ka naman daw. Sabi niya, si Gwen, yung baba, napaka-ano. Yung nakalong left. Ha? Di ah? Ikaw nga to. Si ano, di ba? Ikaw nga tong kawatan ng ex ng kaibigan mo Di eh. ba? Sino bang pinaparinggan? Ako? Hindi nga ako. Hindi ko yung naging churros. Oo. Kasi may jutang sa sinyokin na anis, nyokani, kaya siya yung nagsiserve sa akin. Yung pay ganun. Yung magsundo, sundo, hatid sundo. May anis pa nga eh. May 150 pa nga eh. Hoy daddy, wag mo akong inaano. Pag-text, hindi ko inaaura ka. Nangaahas, oo, pero pag hindi. Hala, grabe naman si Daddy Alex, no? Ay, nabagay mo yaman naman kasi. Bawal sumagot. Bawal sumagot sa mayayaman. Bibig nila yun ng galit. Inulit ko lang. Hala, ayan. Diba? Ganyan siya. Galit ang mayayaman. Iba yung galit niya porket ano, nasa kanya yung ano nung nakaraan. Yung pinaka-wow. Hindi ko kasi nakita yun. Yung sinabi mo dapat kinig na lang sa'yo. Ang tawag dito, tinda mo, kain mo. Ako nga, kagabi luto. Tinda mo, luto ko. No. Sa pitas eh. Ay, sila mama, binigyan nyo? Niluto mo na natin? Hindi, yung ano lang, isang pack. Hindi, pati yung tinapay. Hindi, dalawa lang. Lahat mo na. Lahat Kasi na sila yan? mama, oo. Tinapay? Ay na.
Kuha pa ng isa doon. Mm-mm. Kanino to? Totem. Bago yan. Mm-mm. Ay, napaka! Kain na rin, Tor. Ano yun? Pag dito. Pag dito. Ulam. Itlog. Ah, wala Hindi, na sos yan. wala auntie ah. Meron pa dito. Kasi na, tulo naman dito. Tapos mo kanina to. Ay, ikaw na yun. Yan. Ito lang po. Doon na ba yan? Dalawa bang galon salamat eh? Mm-mm. Thank you. Wait lang po ha. Kauswagan bang Kalapu-Lapu City Soup? Okay lang po. May pahabol panluto si Donna eh. Para sa kanila nila mamasita. Sinamahin na. Ano ba yung gagawin ko? Ang gulay. Gusto mo bang gulay? Kaya kung hindi, baka hindi ko kain. Hindi niya kain muna. Ako nakakain. Thank you, Ate Marivic. Baka nasa work yung ngayon, no? Ay, ano. Tapos na ang break time ng ating mga trabahante. So, abangan nyo po, may pa-surprise na bago makikita dito sa Hinaguan Farm. Screenshot. Screenshot mga moms. Tapos comment nyo na lang.